What's up mga kapag? So, karon na lang kung mag-intro kay nahubog mo gabi eh. So, nagmukbang may gabi eh. Yeah. Karon na lang ko introhan. What's up mga kapag? This is your boy again, and today, tomorrow, yesterday, we have a mukbang. And by the way, before anything else, thank you so much for 1,000 subscribers. Singin sa itong mga nag-subscribe sa mua. Thank you very much. And we are so happy. This is our achievements na na-reach na nato ang atong usa ka requirements ni Lolo YouTube. But yeah, moving forward, napatay daghan nga mga kuan, but mo na to siya. So, di na ako dugayon pa. Video nato 3, 2, lahas! There's a solar that the city of Father received from the bounty through Christ our Lord. Amen. God is faithful for those who are sanctified. Mukbang! So, today, meron tayo siomai. Okay. Meron kayo. Bihon. Ano na? Flavor. Atay. Hindi ko yung hook. Difference. That's the difference. Ay, hina ko. Kay. Dito pisan eh. Tapos pa din na? Oh. No. Kasi ba lang. So. Ang gabi ka init kay pagikot mo, ikaw wala na yun eh. Transfer. So. Savor din mo. 1 month sa iyang buwan. So, this is kanang halang na siya halang. Sa Tagalog ba? Anghang. So, deep. Ito lang. Sumay sa tisa. This is sumay sa tisa. So this is very famous from Cebu. So, kung wala po mo kaanhig Cebu, hindi pa kayo nakapunta na Cebu. Pag meron kayong plano na pumunta Cebu, don't hesitate to go to Labangon. Sumay sa tisa. Tisa Labangon. Okay. Isa din ang tawag sa bawah. Hindi apa so ni dagol na rin. Kaya pa siya magkakaroon. Ma'am, marita ni Red Horse. Sus! Mga nyo? Kani din ni mahulot na mga daghan. Pero, dito yun na magpalit. Kaya nagtago yun niya. Kulasap naman ang after ba? Mas una din kaysa sa late. Gamitin niya pala sa puso. Ang puso ron. Ano man.
Ito ko na. Sino ako isda? Ugma. Ito. Wait, usla. So, salamin ka lang. Init eh. Wala na mag-iwan ng aircon. Centralized nga aircon ba? Mainit ang kanon. Ha, anong sudan? Mas grabe ang init, no? Halabi. Halang eh. Ipaningot ako na. Halang na siya. Ay ba? Halang yan. Di mo siya... Di siya kasugapo, dughang ba? Mo nang... Hindi mo nasasabot sa gas ko. Di sila kakuhan ba? Di sila ka-east. Di sila ka-east. Di siya makakakuhan. Sa Tagala lang makakakuhan sila. Di siya kaya. Hindi niya kaya. Hindi makaganda. Hindi niya makagunta. Asa? Lagi mo. Dahil ano na siya? Mo din na yung sus. Pwede niluod. Pero lang yung dito dito. Ay hanggang. Kuha hanggang dito. Ngayon kung kaghang, paningtong na. Daghan to. Ang tubig. Asinas na. Kata. Atay ko. Ako rin yung motor. Walang baligyan, utso. 8 pieces. 8 pieces, 3 pieces. Kasabot na ito. Paano? Lamay kayo mo hanggang. Salawan. Di ka sagakod. Di ka sugakod. So, assignment na inyo mga Tagalog. Di ka sugakod ba? Kung na may mga kuhanda man. Mga katulong. Buhurot ko. Ayan. Ano, titila ko siya. Tawa ni Scooby ano. Hindi ko kaya gusto ko. Ano ba Papa diri ko. Ya, udah lah. Aduh, tahan sagub. Sagub. So, nang hindi ka Cebu dyan, after sa COVID, marami kayong adventure, mga kain, kasi marami pagkain dito sa Cebu. Mga masarap. Kagaya ko, ang sarap ko. Hindi ko ma-sponsor ha. Sarap siya. Sarap na yung lechon. Baboy. Lechon baboy. Ni ano? Pungko. Git 5. Puchero. Paningot na. Ano? Mukha ko pungko-pungko. May ngani siguro. Oo, ito. Di mo ganahan dihang kayo. Ito yung ano, patunangan ko. Pero kan sabaw nga hang. Di ko anak pero kanina ani lang siya nga hang. Oh. Okay ra ba na? Lahi mo ganang hang sa sabaw kay mo ginan mo mainom ba. Mainom di mo mahigop. Mahigop Sila siya pero kay kalispin nila ni. dalaga nang kan. Nandiyan na sila hang. Hindi mo kay kota na para. Ang. Eh? Kani? Naman ni kuan. Patis. Ang
gusto ano na palabigay. Ang kanin siya, yun ni siya kan? Tara. Gusto ka di pa. Ayan, ayan. Kumera. Ah, patis na. Iya ka na no? Murang mo hilak deh. Soft drinks. Ito drinks. Ano yung trending ni? Yung maabot og million views. Ah! Woo! Joke daw. A must try dish. Coke. Inom tubig lang. Sprite. So nag-alis ba unsa ka mo imnon? Daghan may stock sa mga rip. Kanang daghan stock malibog ba? Kita kuaran may namin tindahan ba? Gamay na tindahan. Ginabi. Sprite. Kung Sprite naman ang ito. Paano ako yun? Sprite na tanan. Ikaw, uminom ka, pag inom ng tubig daghan. Ha? Napay kanon? O, daghan mo kay kanon kayo. Puro ka nigay. Mo ni gabis kaldero ba? Asa? Eh. Kau gabi? Oh, Malay ko gamay lang. pero share na wala na may kanang wala may glungag ganiha kay. Mabahaw ba kas kayo? Update mo dito. Oh, ticket di kuha ng tulis kayo. Kadong stingog. Duro gamay. Kids haters. Duro gamay. Sige, duro. Ako na tingog. Yung muna. Napamang ko. Hindi na ko eh. Yung muna. Royal. Din ako. Napa ko? Ikaw na yan. Muna siya ay partner. Sprite. Karo mamigan ho na. Beranan pa na siya. Power. Oh, di kumaon ng blur. Huwag magbukbang sa ta. Sa taas na ng video. So, ano yan ako to? Good vibes sa Permin, good vibes sa Permin. Salamat sa inyong pagtanaw. Huwag mo kalimutan subscribe, like, share, and notification bell. So, mga rin namin. 3, 2, 1. Dose!